welcome back to our channel. Today is Wednesday, and it's currently unorganized kayo yung ate guys. Basta before siya 12 o'clock o 11 o 11:41 ng umaga. So nandito kami ngayon sa airport. Kung kita niyo ang ating background, sa airport kami. Alis kami papuntang Cebu. So we are in Lagindingan Airport. International. International. Ha? International. Kasama ko yung sister ko guys, Mimi. Ayan, nagkakape. Ang ating buntis ay nagkakape. Ay, gatas di ay gatas. And, ayan, ang ating family. Ate Paris. Wala, bungod. Ate. Daddy Mike and Celine. Oh yeah, pati yung chewing gum day Mac. Ay, balinggan namin niya. Lita. So, alam niyo ba guys, we are flying with Cebu Pacific again kasi sila lang yung may available na flight. Originally, yung flight namin kaninang umaga sana 6:55, 6:30, basta 6 o'clock ng umaga. So, alis sana kami sa bahay kanina around 3 in the morning. Ngayon, kagabi, kahapon, natanggap kami ng text message sa kanya kasi number niya yung nilagay ko. Wala lagi nabatasan na naman yung mga story. Nakatanggap kami ng text message at email na change yung flight. Alam niyo ba, na-stress na naman si mami niyo kasi the reason why we're going to Cebu is kikitain namin yung dentist para sa ngipin natin. So, yun nga. But then, yung nangyari guys, yung plano sana is, nag-book for appointment ko is 12 o'clock. Right? So, since maaga yung flight namin galing dito papuntang Cebu and it's only like 50 minutes to 1 hour na flight. Sabi ko, meron pa kaming enough time. Ngayon, yung natanggap namin na text message kahapon is 12 yung alis. 12:25 yung alis. Makakarating doon, ETA is 1:20 ng hapon. So, mabilisan ko na namang minessage ang dentist kasi 12 yung sabi ko na appointment. Buti na lang sabi ng dentist ko isisingit daw niya ako. So, pagkarating namin ng Cebu, straight na ako sa dentist ko para hindi mo na kami pupunta doon sa kung saan kami magsistay. Kasi isisingit lang nga niya ako guys para makita lang talaga kami. Kasi remember, dapat sana January 3 yung kita namin ng dentist na to sa Maynila. Kaya lang, dahil sa Cebu Pacific din, may dahilan na kinancel yung ticket namin. So, hindi rin kami natuloy, di ba? So, kinancel ko yun para dito. Tapos, kinancel na naman nila. Buti na lang, the same day pa rin. Iba lang yung oras. But still, kailangan ako isingit ng dentist ko, guys. Dahil sa late na kami makakarating ng Cebu. Anyways, ayan na. Magbo-board na daw kami. So, thanks God. Magbo-board na. So, ang aking sister ay hiniram ko muna sa kanyang asawa, guys. Sabi ko, alagaan ko siya. Alagaan ko ang kanyang anak. Ayun yung anak niya. Kasi sama muna kami. Para may kami ba? Support. Yeah, okay. It's a Friday night, turned on all her lights. Ooh, an open window. Hairbrush at her lips, towel hugs her hips. Ooh, she's going out. Slips on her dress, stumbles toward the shower, lives for what feels like an hour, then turns up the song. Just another hopeless romantic. On the attention of the cabin crew, should you require further assistance or clarification on these important measures. Wish you a safe and pleasant journey. Thank you for flying Cebu Pacific. And we apologize for the delay of this aircraft due to the earlier ramp congestion here at Lagindingan Airport. The fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure you do not leave any of your personal belongings behind. Be cautious when opening the overhead bins as heavy items may have moved during the flight. On behalf of your entire Cebu Pacific team headed by our flight deck crew,
Captain Lars Villanueva, and First Officer Fritz Rigonan, together with your cabin crew, we thank you for making Cebu Pacific a part of your important moments. It was truly a pleasure having you all on board, and we do hope... Welcome to Cebu! Welcome to Cebu! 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 Guys, kiling nila rin. Kakaland lang namin guys. Oh my God, na-surprise ako kasi sobrang bilis lang pala. 30 something minutes lang yung biyahe. Nagkumuha kami ng cash dyan sa ATM. Dali. Yeah, they just started para. Pupunta na kami ngayon straight doon sa dentist namin guys. Dentist ko pala. So, sabi sa 20 minutes daw. So we'll see. 20 minutes lang matagal. Kasi alam niyo ba, first time naming lahat dito sa Cebu. Yeah, wala kaming alam dito sa Cebu. Ang baby silly natin, oh. Let's go. Oh, piyesta din kasi sa Cebu, guys. It looks like I'm gonna check my teeth. Remember when I went to the dentist? Kakarating lang namin dito sa dentist guys and it's 3 o'clock. So I don't know how we're going to do this with the dentist. Sobrang late na guys. Late na late. I know it. Anyways, ito yung aking ngipin now. So yung, hang on ate. Yung ibabaw lang yung ipapagawa natin guys. Yung baba design pa rin kasi wala tayong budget. Basurira. Basurira. Ayan dulu. It's a Friday night, turned on all her lights. Ooh, an open window. Hairbrush at her lips, towel hugs her hips. Ooh, she's going out. Slips on her dress, stumbles toward the shower, lives for what feels like an hour, then turns up the song. Just another hopeless romantic, caffeinated little dramatic in an age increasingly manic. She's just on the hunt for some magic. Look at her go. You'd never know that she's just another hopeless romantic, caffeinated little dramatic. Text from all her friends, 'cause she's late. Ikaw na dyan nagawid anak. Here, Mom. Say hi, Ton. Wala akong maramdaman guys. Piling ko ang laki ng lips ko eh. May question. Shout out sa nag-vlog. Makikita ng kawid sa camera. Naka-icon, no? Ano sa imo? YouTube? Oh, YouTube. Vlogger? Dili ko ka-story. Later na lang, Mom. Para makasubscribe sa inyo. Wow, thank you.
Bando? Kita sa inyo? Di kan menang. Kaya na, Kata ganun kamera. ba? Ay, ito sa Kami sa phone. Ma, pwede ko sa cellphone, ma. Kaya di pang save, man ako ka na kung mamaya nyo na ba ka na yung dito. Save, kaya yung kaso, ba sila yung maangay? Thank you. It's a Friday night, turned on all her lights. Ooh, an open window. Hairbrush at her lips, towel hugs her hips. Ooh, she's going out. Slips on her dress, stumbles to her. Hi guys, so it's me, Dr. Frank, from the Philippines, and we're currently doing veneers to Ma'am Jovi. So here we go. Dramatic in an age increasingly manic. She's just on the hunt for some magic. Look at her go. You'd never know that she's just another hopeless romantic, caffeinated little dramatic. Texts from all her friends, cause she's late again. Ooh, she'd rather stay home, curled up in her bed with a book instead. But ooh, lights outside her front door, clips up her hair, takes one look in the mirror, and it's never been clearer. A few moments later. Hi guys, time check tayo. It's now 8 o'clock ng gabi. Nandito na kami sa aming Airbnb. At pasensya na ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Tingnan nyo, ang ating babies ay tulog na. So, kanina, nung nandun kami sa dentist, nauna si Daddy Mike tsaka si sister ko dito, tsaka yung mga bata, para maka-rest na yung mga bata guys, kasi they're very, very tired. So, naiwan ako doon, nag-start ng 4 o'clock, natapos mga 6:30 na ng gabi. So, kanina pa pala ako nakauwi, ngayon lang ako nag-vlog guys, kasi nag-rest-rest, nag-chika-chika din kami ng sister ko, and also kasi hindi ako makaget over sa aking, so this is what it looks like now. Ay, hindi pa to siya, hindi pa siya finalized guys na So, I don't think na explain ko sa inyo kanina like earlier sa video kung ano yung pinapagawa ko. So, this is something na pinaghandaan ko talaga guys. For so many years, gusto ko talagang gawin. And this is the time na dumating na talaga yung time na mapapagawa ko na. So, I am doing porcelain veneers for my top 10 teeth. So, yeah, I know after all the hiccups, flights, issues and all that, finally nakarating kami dito. And ito ngayon ay temporary veneers. So, hindi to siya yung totoong veneers na. So, I have to come back here after 1 week para sa totoong installation of the real like porcelain veneers. So, this is what it looks like. So, ayan. Medyo nababaguhan pa ako guys. Hindi ako sanay. Sabi ko nga kay Doc Frank kanina, sabi ko, is it okay? Kasi I feel like I look like a rabbit. Kasi alam niyo, ewan ko pa nabaguhan ako ba na ganito yung ipin. So, na lang, meron akong vlog, maybe short vlog, para i-explain. Pagkatapos siguro ng installation, palang isang video na i-explain ko kung ano yung nangyari, yung procedure, the cost, and also, tsaka na natin yung pag-usapan sa video na yun kasi haba yung video natin. But, just for now, andito kami sa Airbnb namin sa harapan ng SM Cebu. Diyan. And this is what it looks like. So, let me know what you think. So, pag nag-smile ako, guys, ganyan. So, yung kulay, hindi pa to siya yung kulay, guys. This is more on
like yellowish side. Brighter pa dito yung kulay na pinili ko for my veneers. Although, yung pinili ko, hindi yan siya yung pinaka-white kasi ayoko namang very obvious na pag-smile mo, sobrang puti ng ngipin mo, di ba? So, yeah, nabaguhan lang ako, guys. Patang buang sige tayong isin ito. Medyo maano pa siya kasi nga sore pa ba kasi may anesthesia, ganun. So, medyo ano pa dito yung gums ko. But other than that, I'm very excited for the final result. Yeah, this is something na parang pinag-ano ko talaga, pinag-ipunan, pinaghandaan. So, I'm very happy that we're here. So, ito yung magiging shape niya. So, iba lang yung porcelain veneers lang siya. Tapos, iba yung kulay niya. Yan lang siya. Ano ko eh? Ibang-iba talaga. Anyways, my sister, buntit sister is here. Ayan. Siya yung nag-alaga kina, ano natin, Ate Paris, tsaka baby Celine kanina. Kasi pagkarating nila dito, si Daddy Mike daw pumunta doon sa Cebu kasi gusto din magpagupit ng buhok ni Daddy Mike. So, nung si Daddy Mike nagpapagupit, nag-message ako sa kanya, nadalhan niya kami ng pagkain kasi I'm very, very hungry. Kanina pa kami walang kain, guys. And, buti na lang yung mga kids tulog na. Pinadedi ko na si baby Celine pagkarating ko dito. And then, Ate Paris, yeah, she's very tired since yesterday actually. Kasi, alam niyo naman guys na lakad-lakad ba? Marami kaming lakad. Kaya, ayun, very happy nakatulog siya para makapag-rest. And then, bukas, babalik na kami ng Cagayan bukas ulit. So, change na naman ng Cebu Pacific yung flight namin. I have to check my email just in case change na naman nila ulit. Oh my goodness. Palagi silang nag-change ng flight, guys. So, originally, yung flight namin pa uwi bukas is dapat 5 o'clock ng hapon. So, naging 4 o'clock siya ng hapon bukas. And we'll see if it will stay 4. So, pagkagising namin ng maaga bukas, then we might, you know, have a look around first kasi may mall dyan sa harapan and then straight na kami sa airport kasi wala naman kaming dalang mga bagahe talaga. Yeah. Ang gusto ng buntit na lechon. So, ayun, nagpabili kami kay Daddy Mike, sabi ko, bring back home kasi gutom na kami. Yung family ko, doon namin sila pinatulog sa hotel kasi sabi ko, sayang naman hindi matulugan ba. Tapos may free breakfast pa bukas. Sabi ko, i-redeem nyo ang free breakfast bukas. Very comfortable pa yung bed. Kaya sabi ko, dyan kayo sa hotel. And then, nakaano pa sila. Hindi, share, anong ginagawa nila ngayon? Ha? They're in the room. Tingnan nyo. Alak, klaro ba? Di mo makita. Hindi, kita. Ano sila sa room, guys? Ano sabi nila? Feeling mayaman daw sila today. So, nagsakay-sakay sila ng car. Kasi, sakay umiiyak. Nag-ano kasi kami, guys, rent a car ba? Kasi, papunta namin dito, akala kasi namin na kanina na 3 o'clock kami aalis ng maaga. Kaya nga lang, na-change yung flight. So, mabuti yung may sasakyan kami ba? So, nag-rent kami ng car for 3 days. And yung asawa ng kapatid ko yung nag-drive. Tapos, today, tomorrow, and then the next day. So, bukas, pipick up nila kami using that car from the airport. And then, at the moment, drive sila ng sasakyan, guys. Kasi sayang daw hindi gamitin na binayaran daw ba, nirentahan. So, ayun sakay sila ng kanilang sasakyan. Feeling nila sa kanilang sasakyan. Good morning, guys! It is our second day and last day here in Cebu. Nakabihis na ang lahat. Si Paris, say hi! Lini is there. Suki! Hello lang! Daddy Mike. What's the time na? 8:42. Here's my sister. Ayan, nakabihis na yan siya. Ano oras na? 8:42. So, lalabas na kami. Yung check-out namin dito is 11 o'clock. But then, we wanna make the most of it. So, alis kami ngayon para punta kami sa mall. Para makapag-agahan na kasi gutom na rin kami, guys. So,
nababaguhan pa rin ako sa aking temporary teeth, guys. Parang, hindi ako sanay. Kaya sa ko. That's nice. Ha? That's nice. Nice? You're just not used to it. Yeah. Hindi ako sanay ba, kaya medyo naaano ako guys magsasalita at tinitingnan ko ang aking ngipin. Ano? Uy, baka to eh. Saan to sa'yo sa'yo? Andyan yung SM Cebu. SM Cebu. Maghanap kami na makakain. Yan. It's been raining. Yan ang aming view from here. They're open naman ah. Are they? Yeah, I think. Open. Dow! La. Careful, anak. The picture. Nakarutin. Ready? Get to Paris? Get to Paris, please. Get to Paris? Nandito na kami ngayon sa loob ng SM Cebu and sa French bakery. We're gonna have some pancakes kasi itong request ng ating Paris. What are you ordering, my love? The one who have chocolate base, you know chocolate? Yeah, ba? Kami yata ang ano dito unang customer. Alam niyo ba, kailangan namin maglinya sa labas. Kailangan maglinya para makapasok dito sa ano. Nutella, chocolate, and banana. Yeah, which one you like, my love? Party time. Kaya mo mo si Ronte? Ako na sir na Ronte? Touchdown, Cagayan de Oro. Hello, tingnan niyo mukha. Kakarating lang namin, guys. Nakatulog sa flight from Cebu. So it's nearly 5 o'clock now. And we're waiting for Daddy Mike. Daddy Mike, the toilet. Bakit na para magbalagi? Time check, guys. It's 9 o'clock ng gabi. Nakauwi na kami sa hotel namin. Wala nang vlog na nangyari doon, guys. Very tiring. Sumakay na kami sa sasakyan papunta dito. Alam niyo ba, mas mahaba pa yung biyahe namin from the airport papunta dito kaysa from the airport, Cagayan Airport to Cebu. Yung Cagayan tsaka Cebu, 30 minutes lang dito. Diyos ko Lord. To 2 hours or even more. But yeah, glad we're home. Mama is there. Hello, Ma. Yan, naghintay si Mama dito. Yan, ang aking buntit na sister ay ayan na, wala na. Kawawa naman to eh. Very tired. Splak na talaga, guys. Kahit itong mga kids, pero nakatulog ko siya kaya okay lang. Mga kiddos. Baby still nahugasan ko na para makatulog na rin niya siya soon. Ate Paris still have to get her ready. Naglalaro pa ng kanyang laruan from Cebu. And, yeah, so nung nandun kami sa Cebu, guys, ito yung family namin. Pilihan namin yung whole family ng pang sinulog. Kasi fiesta din sa amin, guys. Mga sinulog na shirts. Ganyan yan, pakita namin. Tanawag kayo ni Dom. Mula, te.
Ha? Kuan man na guys. Amo naman ang gikuan ni Ate Mimi. Medium ni medium. Dili medium. Amo na nang gikuan ni Ate Mimi kung asang imo asang kuan. Kani yan eh. Nice. So for my kuya and his family. You can tell how Sa wobbly kanyang and darling how dear. tender all of Tani those yan, beef ikaw, parts Ma. are going to be. Oh, Ma. Oh man, even the sound of that kind of sloshing Log, around. inulog. Na kuya. Yan eh, Edna. Hinulog. Edna. Ah, wala kayo. Ay, ay nagbubuhat tayo mo. Wala ay, palit naman. Kani ba? Ang shopping center nila. Dalam sa bang, papaluwas na paulit na. Si Mimi Paitan. Ay, mo na. What's wrong? Kuya, okay na. Yan na, yan eh. Ito lang po ay. Sis! Ding, katubo na kali. Ibre lang hindi pili makay. Wala na, imookrang. Na, tinggalan na ni mo bitaw? Na, tinggalan ni mo bitaw? Pero ako naman nagpili na may kaya dito. Pero nagpili sa iya. Papa? Ana, imo, ayan, papa na yan. Ing-ling-ling! Guys, how to shoot Ay, green. Kanina eh. Yan, sura. All the food is cooked and hot. Ilan na iyan, siling niya. Yan, kat-kat.